For today's video guys, gagawa tayo ng gamot sa ubo kasi may ubo ako 1 linggo na. Kaya magcha-challenge ako. I-challenge ko yung sarili ko na iinom ng luya sa loob ng 1 linggo kasi yung ubo ko mag-1 linggo na. Gamitin natin to yung luya, binabalatan na luya. May binalatan ko na. Ito guys. Kasi yung inumin ko, yung pure talaga na katas ng luya. Pasensyahan nyo na. Ako tatahol-tahol. Halang kayo ni guys, halang. Gontahon ko ni. Sobrang maanghang. Mubalhin ko. Kaya mauyog. Derita. Mauyog ang lamesa. Ito na. Medyo marami-rami na itay natin. Bigain dito sa baso. Kung aabot na ba siya na Ginoo. Kalahati. Dapat mga lahati talaga siya dyan sa marami pa kulang. Kuskus na naman tayo nito. Alright. Siya abot ng kalahating baso. Tama na yun. Tama na to. Wala na ako luya. Ito. Kalahati dito. Gawin natin siyang, lagyan natin ng kalahati din na hot water. So hanggang dito. Kaya mo tayo naman. Kaya ito. Mainit pa kasi.
Ginoo. Pagkahalang. Guntahon ako ni. Okay, para sa akong ubo. Tapos ito, pwede nito siya guys. Yung ginagawa ko nito. May kunti pa dito. Kung ano. Ginagawa ko dito sa pinigaan ko ng ano. Lagyan ko to ng konting asin. Mamaya, lagyan ko siya ng konting asin. Tapos, ganyan ko sa dibdib at saka sa likod. Yung sa maabot ko lang kasi ako lang naman mag-isa dito. Hanggang sa maabot lang ng kamay ko. Ito. Kasi may konti pa man itong katas. Oh. Yan. Lagyan ko na siyang konting asin. Tapos masahe ito sa dibdib at saka doon sa likod. Kasi sasakit na yung ulo ko sa ubo. Hindi na to pwede. Kung titingnan nyo, wala akong nilagay dito na kahit sugar, wala. Pure talaga siya na katas ng luya at hot water lang. Tayo iinom na. Ha? Masyadong maanghang. Kaya ko kaya ito ubusin. Nabisa din ito siya guys sa yung mataas yung blood pressure nyo. Gagawa kayo nito. Iinom kayo 3 times a week, every other day. Inom kayo. Bago kayo gumawa nito, minom nito, i-check nyo muna yung blood pressure nyo. Tapos, gawin nyo for 1 week, every other day. Tapos, check nyo ulit yung blood pressure nyo kung bababa ba. Try nyo lang. Gusto ko talaga yung maubo siya. Ay, iba pala ang luya dito. Sobrang anghang. Naubos ko. Naubos ko. Kailangan ko itong gawin. Para sa sarili ko din. Hirap pag may trabaho tapos may ubo. Hindi ka makatulog sa gabi. Sobrang anghang guys. Sobrang anghang. Grabe. Thank you for watching. Sa susunod ulit. Iinom ako sa susunod na araw kasi hindi to siya pwede araw-arawin. Kasi pag inaaraw-araw mo to, bababa masyado yung blood pressure mo. Baka magkaka-anemic tayo na nakulang. Hindi pwede. Bye-bye. Thank you for watching.